nakigamas ako para mabuhay ko aking pamilya, para kumain. Pagdating na gamas ko, nagingi ako sa litong gas. Binigyan ako, dinagdagan ako, binigyan ako. Yan ang pinasahe ko patungo yan. Pagdating sa Talbatin, may auto, sumakay ka. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Andito nga kami ngayon sa nasa bandang Sipukot na kami. Pupunta namin ngayon si Lola Damiana at si Kuya Paul, lahat ng Kalingap team. Sana maging okay yung lahat namin. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Kalingap team, sa Kalampits, Sagap TV. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa aming mga adikain. At yun na yung salamat. Sana okay yung Lola Damiana. Pupunta na kami dyan. Kuya Pal, Kalingap team, pupunta na kami. Hindi maipaliwanag ni Lola Damiana ang kanyang nararamdaman nang dumating si Kuya Bal o kilala niya bilang isang gobernador. Ito may dila ko pa sa lubong. Ikaw po? Nasa yung pakwan ni Lola Damiana. Ay, naglalang mo Ay, pakwan. sakit lagi. Lagi na nasa laban. Lalaban ka pirmi. Ha? Wala. Lalaban ka pirmi, Nay. Wala. Nababayaan lang ako dito. Kaya ako naging natin. Nag-aangkin. Hindi makatibo. Oo. Ako nababayaan. Wala man binibigay ng pagkain. Ano nangyari sa iyo? Alam na nabi yan. Lola, Ah, busog ka naman siguro. Busog ka dahil. yan. Busog si Lola, busog. Kasi yung lola ito. Lola Damiana. Oh. Kumusta ka na? Ay naku, tingnan mo raw ang kamay ko mabaga. Kalalaban. Sino Bakit kalaban pati mo? kayo? May kalaban ka po, Lola Damiana. Ha? May kalaban ka po. Meron kang kalaban? Ha? Sino kalaban mo? Lola Damiana. Ano pati ang cutics mo, yung bagong cutics? Bagong cutics si Lola Damiana. Wala! Lalo kahit yung pakwan ha? Ay, maputi. Ay, pwede na kain. Kain tayo. Pakwan na yan, yung pakwan. Bakit yan hindi pula? Bakit mapula? Takot sa yung... La! Takot sa yung pakwan na, hindi mapula oh. Takot yung pakwan sa iyo. Ayan. La! Lola! May kasama kong... Nay. Oh yan, Nay.
Sino may Kasama akong general. general? Ito, halika dito, sir. Wow! Ito, general. Kandidato. Ito, oh. Nakigamas ako para mabuhay ko aking pamilya, para kumain. Pagdating na gamas ko, naging ako sa litong gas. Binigyan ako, dinagdagan ako, binigyan ako. Yan ang pinasahe ko patungod yan. Pagdating sa Talubatim, may auto, sumakay ka patungod Babulaw. Yan. Alam mo yung talubatib? Alam mo yung talubatib kung saan? Oh, Alam mo yung Matubalani? opo. Ay, hindi ka maliligaw na. Siyempre, alis doon. Patungong Batabulani, sasakay ka patungong Babulaw. Ayun. Alam mo? Alam ni Lola pala. Alam ko Magkano po, pamasahe nagtira na? ko. Alam, magkano pamasahe papuntang Mambulaw? Ha? Magkano pamasahe? 40. 40 pesos, barato Opo. lang ano. Ang hirap ko doon. Paano, dinala ko nun, kwan dyan, Yasi Street. So, bilihan ako. Kala, di ko kaya magtrabaho. Pababaya ako mag-auto. Maski yung kaanakan, pinangangati aking anak. Nakahanap akong trabaho. O, binigyan ako, nagamas ako. Isang araw ko ang ginamasan, kalakil ka, binigyan ako ng 50. Ngayon, binili ko ang kalahati ng bigas. Pagdating dito, akin pinasay patungong Talubatim. Pagdating Talubatim, kami nagawas patong putang ng hirap po pala. Oo. Ang layo Binayaan ako, nagdala. Akala, hindi ko kaya marunong magtrabaho. Gusto ko kanila, kung sila dali sa impyerno, hindi sila makakalis. Malayo pala yung narating ni Lola Damiana. Ano yan, hanggang Kalabasa ito la? Ha? Hanggang Kalabasa kayo nakakarating, Kalabasa? Hindi. Kwan, ang baryo Kalabasa. Talubatib, malapit. Oo, Talubatim. Pagdating mo sa Talubatim, sasakay ka patong Mabulaw. Tangina, alam pa rin. Oo, layas siya. Layas pala si Lola Damiana. Tapos, naroon na ako doon. Naghanap akong trabaho. Ngayon, nakakuha akong karihan dyan sa may tapat ng Isperia Ikrelia. Utang ina talaga. Naroon ako. Anong gawa mo sa karihan la? Nagaano ka doon? Tagaluto. Tagaluto. Anong mga Opo. ulam niluluto mo? Ay, maski ilang piraso, kaya man. Anong ulam lang niluluto mo? Ang inuluto ko doon, lutong pansarili. Nagdidisa, nagluluto ng humba, nagluluto ng sinabawan, nagluluto ng sarsa. Ang dami palang alam niluluto. Masarap yun. Ay, masarap yung may sarsa. Masarap yun. Oo. Saka adobong manok, masarap din ano. Ang manok, gusto mo, pakuluan mo na, ilagay mo, itapon mo sa baw, at yung lutuin sa mantika, at lagyan mo sa sarsa. Dahil lang Ganun kapag pala yun. magluluto. Hello guys, andito ngayon sa bahay ni Lola Damiana. Diyan na yung dalawa. Bali, ito yung bahay niya. Ganda ng bahay ni Lola Damiana. Hindi katulad dati. Malaki na talagang pinagbago ni Lola Damiana mula nung Tulong, tulong. pinagawa ni Kuya Bal. Yung bahay, ano, Hindi tulong-tulong. ni Lola Damiana. Marilan sila. Ayan. Serbian pa kayo. Bali, andito si Tatay Raimundo. Ayan. Si Engineer. Ayan. At syempre may nakita ko ito sa ano, si Rampage. Patik-patikan pa. Ano? Wala akong nakikita giba. Naupo. Ito ka daw po. Kaya yung po sa upuan mo, baka kung mag-iba. Nay, malis na silang rito sa bahay, mabantay sa iyo. Okay lang? Ito na sila. Pero ang kawalan, magwalis-walis. Ano ba yung sulis lang? Laban ng trapo. Hindi naluto. Hindi marunong. Yung ako anak. Kaya ako, di ako nakambihis. Ngunit mong galing na ako, laban na rin ako. Huwag ka man. Ako malabang. Gago, dating ako. Anong gawa ni Melody dito? Wala na. Walang gawa si Melody. Wala. Di ba ka, malaking kalabaw? Ano
Saka dito ka dito. Baka pagdating ako sa halis ka. Dito ka dito. May katri ka naman. May kutsong ka. Ano nga hanapin mo? Kung ayaw mo, isara mo dito. Lagyan mong kalang. Tapos yan, mga ano pa yan, mga Kung ayaw mo masilip, June. tanggal lang mo itong kortina. Ilagay mo doon. Bakit di taro? Kaya ng pakwan na La. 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 Napakwan daw. Kain ka po ng pakwan. Dito daw. Pero nakakita marimpi. Yan. Bakit? Wala mo ba na yun? Militar, nakita mo yan. Barili mo agad. Mm. Takot ka. Yaman kong baril. Ako ang mamamali. Ayaw ko na kasi. Ano? Ah. May padating na militar, Lola. Sabi, may padating na militar ngayon. Andiyan ang militar. May militar parating? Wala militar tayo. Ah. Sa Pampanga. Laro siya. Maski walang militar, kaya kong labanan. Mm. Bakit kalaban mo militar La? Ang militar dito, takot na bakla. Kakampi mo militar. La. Lola Damiana. Alis na kami la. Balik kami la sa isang linggo. Ano pitsa ngayon? Hindi ako natatakot. Ha? 18 po. 18 na? 18. Ayan. Kaya nga ba? 21. Ito, 23. 24. Ano ngayon? O, budget sa pagkain mo la. O, ate. Ha, sa pagkain ha. O, pagkain, budget la. Sino matago sa pagkain mo? Sino matago? Pambili. Si Landa na lang. O, Landa. Ha? Itabi mo. Para meron kang sinabawang pusa. Ala. May bago kayo ito bukas? Ano la ha? Para may pagkain ka ha? Isda. Anong gusto mo? Manok. Manok at baka. Yan, manok May at magkabukas baka. pa po dito kasi. Sige, sige. Yung may bili mo lang bukas ng ganyan pagpunta mo dito. Salamat lang. Malis muna ako la ha? Kailan balik ko? Ay, ano pa ako mabalik? Sa biyernes. Biyernes ako mabalik la. Sa biyernes. Ano gusto mo pa sa lobong? Hindi ako makakalayas. Bakit lang mo ko paralayas? Magaling ng ano, hindi na gano'ng malaki. La! Kailan, anong gusto mong kainin pagbalik ko dito? Gusto ko manok at baka lang. Manok at baka lang. Loglog. Ayaw ko. Bulalo. Yan, bulalo tsaka fried chicken. Yan po, salamat po mga kalingap. Thank you so much. Thank you. Hindi mo binata. Ate, sa isang biyernes ang tuloy ako ha. Ano nga bantay? Ikaw, sa isa ibang kami. Hello La. Magandang gabi. Meron tuloy sa gabi ha? Si Hindi ako Fernando. nakakailan mo. Ako Meron kupat. sa gabi si Kulang Dami. Si Fernando po to La. Fernando po Junior. Di mo pala kayang chito. Hindi ko kaya. La. Ikaw ang kaya mo magchito sa ating Panginoon. La. Ako, ang gagawin ko, ang matuwid, walang tilo. Tama. La. Si Fernando po to. Sino? Fernando po Junior. Sino? Ah. Ikaw. Ayaw ko. Ayaw ko sa'yo mapalik. La, masama ka. Alis tayo. Sakay tayong eroplano. Ayaw ko. Bakit? Ayaw ko sabi. Ganda dun. Pasyal tayo. Ayaw ko. Tara, sama ka na. Ayaw ko. Bakit? Ayaw ko magsama.
Makakamatay na lang ako dito. Wag naman, wag naman ganun. Habari para patay na lang. Magsasara na. Diyan mo. Kasama ko si Lola. Ay, saan na sila? Bumaba na? Bumaba na sila? Iniwan na tayo? Ay, ito. Timpal ka na. Uy, ano sa kanan ng kaldero? La, mapaalam na po kami, La, no? Mapaalam na po kami. Salamat po sa ano. Sabi niyo, mamitin kayo. Wala nang meeting, tapos na, La. Sige, Oo. salamat. Mapaalam na po sa kanan to po. La, ingat po kayo, La, ha? Oo, sige po. Salamat sa inyo. Kalingap din. Kuya pang, kuya pang, kuya pang, kuya kalingap din. Kuya pang, kuya pang, kuya pang. Salamat sa inyo.